Hindi, yung manugang ko kay manugang ko. Ay, Pero wala dito. gusto ko sanang bumili, ma'am. Isa lang. Aywan ko kung wala dito kasi nagtrabaho. Ay, wala po siya. Wala ba? Ay, akala ko sa inyo yan, ma'am. Hindi sa kanila. Ay, sa kanila? Dito ang bahay ko. Ganun ba, ma'am? Sige, ma'am. Ano na lang po, ma'am. Kahit kuha lang sana ako ng isa. Hindi na mo ako. Pagpaalam ko na lang mamaya, ma'am. Total kaibigan ko naman si Ma'am Miley. Ma'am. Halika, ma'am. Pili na lang po ako doon. Wala dito yung manugang ko. Kasama niya si Rolly. At yung pinakamaliit na lang, ma'am. Oh, sa yung headband ko. Banta ng video rin ang bibidyo. Nasa libang mo. Buksan niya to. Ayan po, ma'am. Happy Ayaw namin ka. Ibigay na isa. Sipin, tas ipaw. Surprise kayo. Ay, wow! Oh, mayroon pa mo kayong prutas, ma'am! Wow, ma'am! Dito po kayo, ma'am! Dito po kayo! Nay, di lang kayo. Ayan po! Nay, di lang kayo. Opo! Sandayo ka, Nay. Ayan, ma'am! Ayan po! Ayan po, ma'am! One. O, ganun pa pwede. Happy birthday! 1, 2. Nay, nang kay dyan, Nay, ne. 1, 2, 3. Ilang yung ano? 1, 2, 3. Happy birthday, Nanay. I love you. Happy birthday, ma'am! Happy night! Happy Basta naman, hanap ko naman. Manila. Walang masasabi niyo, ma'am! Thank you! Walang ma'am! To our beloved nanay, magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa Bunuan. Ang sulat na ito ay para sa inyo, nanay. Happy 80th birthday po. Wish you more birthdays to come. Stay healthy, strong, pretty, and long live. We love you, nanay. Nanay, maraming thank you po sa inyong pagmamahal at pag-aalaga sa amin. Thank you po sa pagtimpla ng mainit na gatas o Milo tuwing kami ay nagkakasakit. Sa mga sermon nyo na may kasamang words of wisdom. Sa mga pag-prepare ng baon namin, pagplansya ng damit sa tuwing pagpasok namin sa school. Natutunan namin ang neat and tidy sa pananamit. Dahil po sa inyo, naging malapit kami sa Diyos. Tuwing 6 p.m. ng gabi, sama-sama na tayong nagsisimba. Every first Friday of the month, pumupunta tayo ng Senior Tesoro. Church sa Kalasyaw. Dediretso na tayo sa plaza. Every first Sunday naman, nagsisimba tayong sama-sama papuntang Manawag upang makapasyal. Marami pong masasayang memories na masarap balikan. Basta lagi nyo lang pong isipin, mahalaga kayo at mahal na mahal namin kayo. Keep safe and may God bless you always. We love you, Nanay, from Pao, Dinky, and family. Ma'am, ano masasabi nga sa pa-surprise ni Ma'am? Basta masaya ako dahil nabigyan ako talaga. Ganun pa, Ma'am. Happy, Ma'am.
Tinawagan ko sila, inom din ako sila, tapos hindi sila alam ko na ang sitwasyon. Ayun na ibigay. Lahat alam nila ang katawan ng puso niya. Yung message po ni nanay, ipopost ko na lang po sa Facebook. Nag-request po. Happy. Thank you. Ay, may odyara na yun eh. Tanira namin. To take no mistake, we were put here together. And if I break down, forgive me, but it's true that I am aching with the love I feel inside. Thanks to you. Thank you for teaching me how to love, showing me what the word means, what I've been dreaming of. And now I know there is nothing that I could not do. Thanks to you for teaching me how to feel, showing me my emotions, letting me know what's real from what is not. What I've got is more than I'd ever hoped for, and a lot of what I've hoped for is thanks to you.